Hello, beautiful friends! So, Tortang Dilis naman today. Here we go! And ang mixture natin ay ready na for frying. Iprito hanggang maging golden brown ang both sides ng omelette. Maglagay lang ng small portions ng ating mixture sa pan. At ito na ang ating Tortang Dilis. Napakasarap nito kasama ang inyong paboritong sausawan, kagaya ng ketchup at iba pa. Enjoy!